Welcome po sa ating channel kung saan sinishare ko yung aking experiences regarding YouTube, kung paano yung mga pinagdaanan natin as a small YouTuber right from the start hanggang sa kung saan tayo ngayon, tips and tricks kung paano ko ginagawa yung mga video, kung saan tayo makakakuha ng mga proper information regarding policies, advertiser-friendly guidelines, and kung ano yung mga best practices as a small YouTuber. Kaya po kung interesado kayo dito sa mga ganitong video, click nyo na po yung subscribe button. Marami po tayo.